is very minimal. Nagkaroon lang ng slight fever and medyo pananakit sa site po. For those na may pag-aalinlangan po sa pagkuha pa ng booster doses, magpabakuna na po kayo kasi wala pong masama na kunin natin ang booster doses natin. Kasi mas pinapalakas lang nito at pinapahaba yung protection natin laban sa COVID-19. Kasi kung meron tayong booster laban sa COVID-19, may iiwasan natin na magkaroon ng severe COVID-19 sa future. Marina, magpabakuna na. I am Christian Jor Amaranto. I am a nurse from the Department of Health and I am currently assigned at Legazpi City Health Office. Nagpa-booster ako para booster doses natin. Kasi mas pinapalakas lang nito at pinapahaba yung protection natin laban sa COVID-19. Kasi kung meron tayong booster laban
buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang ito. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Ako po si Dr. Annalyn Dabelien, isang infectious disease specialist dito sa Bicol Region. During the pandemic, kami po yung mga doktor na nakaharap sa mga pasyente or tumitingin sa mga pasyenteng may mga COVID-19. Kailangan natin Maria Teresa Mustasa. Ito po si Patrolman Marchville Contapay. Po si Antonio Borcan. teacher po. Ay isang nurse sa DepEd. Ang tinurok po sa akin ay Sinovac. Johnson & Johnson. Sa Inovac po. Pfizer. Moderna. AstraZeneca po. Sinovac. Sa Inovac. Marina, magpabakuna na. Nagpares bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malubhang kaso nito. At dahil kailangan kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangamba saan man pumunta. Kasama ng mask, hugas at iwas, mas protektado tayo pag may res bakuna. Napatunayang ligtas at mabisa ang Res Bakuna. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang ito. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Ako ay si Reggie Manadlao, ang DOH nurse assigned sa Legazpi City. Nagpa-booster po ako para maprotektahan hindi lang ang sarili ko, pati rin ang pamilya ko at mga taong nakakasalamuha ko para tumaas yung antibodies ko against COVID-19. Ang vaccine pala na binigay sa akin ay Pfizer. Nung sumakit lang dito yung injection site ko, tsaka wala naman na adverse reaction sa akin. Wala akong naramdaman. Sa mga hindi pa nagpapa-booster dose, magpa-booster na po, dose na po kayo para protektado po tayo lahat. Marina, magpabakuna na. Diyos Marina Aldao sa Indogabos. Ako po si Dr. Joey Ranyola, sarong infectious disease specialist asin pamayo kang COVID ward kang Bicol Medical Center. Sa kadaklang ka mga pasyente na ospital digdi sa Bicol Medical Center COVID ward kang kasagsagan kang COVID-19, nasa 90% ang deitabi bakunado. Dakulang bagay na kita matawan kang bakuna kang COVID-19. Alagad, sa pag-adal kang mga scientist, nahihiling na itong duwang bakunang tinao sa tuya na uubos ang sa iyang epekto. Kaya kita tinatawan kang mga booster doses. Dakulang bagay
na kita mabakunahan, asin matawaning booster, tanganing di ay nagiging malala ang satuyang sintomas ng COVID-19 asin maiwasan ang pagkakahospital. So sa Indugabus po, pigaalo ko kamong magpa-booster, tanganing madagdagan ang satuyang proteksyon laban digdi sa COVID-19. Salamat po. Garo po sa laman na pigtatawan tanang taning ang satuyang buhay na namiling gurang nakita, kumbaga ipasipara na lang ang satuyang buhay. Kung ini pong bakunang ini makakadagdag sa indong paglawig kang buhay dahil matatawang kitang proteksyon, tanghaning di kita magkaigwang severe o critical na COVID, magpabakuna po kita. Dakulang bagay po ini, tanghaning mas haloy pa po kita na mabuhay asin makaibanan ang satuyang mga pamilya. Ako si Malu, nagtatrabaho sa City Health Office, 68 years old. Nagpa-booster ako para ma-protect ang sadiri ko, ang family ko, ang katrabaho ko, saka mga taong pwede kong makasalamuha. Okay lang, wala naman naramdaman. Dikit lang, so pig-injectionan, okay lang, pero nawara man sana. Ang message ko is magpabakuna ka mo kasi kaipuhan nindo yan para sa sadiri nindo, sa family nindo, saka sa mga taong pwede pang makahampag nindo. Protection man ang para sa indo. Marina, magpabakuna na. Toto Pito, 7 healthy habits na go na go. Get vaccinated. 2017, isa sa bawat 5 batang Pilipino, edad 1 hanggang 2, ang di nabakunahan kontra tigdas at polio. Isa ito sa mga naging dahilan ng pagkalat ng tigdas at polio outbreak noong 2019. Kaya para sa kalusugan ng lahat, ugaliin nating magpabakuna. Protektahan natin ang mga bata at kabataan sa tulong ng pagbabakuna. Kayang-kayang iwasan ang mga sakit na nakamamatay o nagdudulot ng kapansanan. May bakuna rin ang mga nakatatanda. Kumonsulta sa inyong healthcare worker tungkol sa mga vaccines na nararapat para sa matatanda. Magpabakuna. Huwag matakot. Sa mahabang panahon, ang bakuna ay napatunayan ng ligtas at epektibo. Kaya let's get vaccinated for a healthy Pilipinas. Para malabanan ang COVID-19, ang kailangan natin ay impormasyon, hindi fake news. Huwag kaagad maniniwala sa nababasa at naririnig. Ang pagkalat ng mga maling paniniwala tungkol sa COVID-19 ay nagdudulot ng panik, takot at maling desisyon. Laging i-double check kung saan nanggaling ang nabasa o narinig. Maging mapanuri at i-share lamang ang tamang impormasyon. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Bayad po. Salamat po. Mama, bayad po. Naku, anak. Tabi mo na yan. Para masuklian ko ang mga sakripisyo niya sa taong bayan. Mapagbigay po kayo. Nakikita kong mahal na mahal ninyo ang inyong pamilya. Tama ka. Kaya nag-aalala ako. Paano ba matapos itong pandemyang to? Para matapos, umpisahan na ninyo. Magpabakuna na kayo. Dahil mahal ko kayo, magpapabakuna ako.
si Dr. Annalyn Dabelien, isang infectious disease specialist dito sa Bicol Region. During the pandemic, kami po yung mga doktor na nakaharap sa mga pasyente or tumitingin sa mga pasyenteng may mga COVID-19. Kailangan natin magpa-booster lahat kasi yung booster, importante siya para magkaroon tayo ng mas malaking protection against COVID-19. So pag may booster po tayo, yung antibodies natin or yung mga parang sundalo ng katawan, dadami po yon. So pag dumami siya, mas malaki yung magiging protection sa atin. Ang effect nun, hindi tayo magkakaroon ng malalang sakit kung mahawaan tayo ng COVID, hindi tayo mauospital, at hindi tayo mamamatay. Kailangan po tayo lahat magpa-booster, lalong-lalo na po, especially may mga sakit or may tinatawag na comorbidities at yung mga matatanda po, no? Lahat ng more than 60 years old, sila yung mostly na nauospital. At yung booster na yon makakatulong para maiwasan yung pagkasakit ng malala at maospital dahil sa COVID. So, ang bakuna po kasi, prevention yan. Ibig sabihin ng prevention, binibigay yan para hindi tayo magkasakit or hindi tayo magkaroon ng malalang sakit. So, the best way na magpabakuna talaga kung mababa ang kaso. Kasi by the time na tumaas yung kaso or magkaroon ulit tayo ng bagong variant at magkaroon tayo ng surge, meron na kayong panlaban dun sa sakit na yon. Kasi yung katawan nyo nag-develop na ng mas madaming sundalo or panlaban dun sa COVID-19. So yung reason po na lahat tayo mamamatay, well, lahat talaga tayo mamamatay, pero mapipili natin kung paano tayo mamamatay. So kung gusto ba natin mamatay na mahirapan muna tayo dahil hindi tayo makahinga dahil nagka-COVID tayo ng malala, or gusto natin na mamatay na tayo na natulog lang tayo at hindi tayo nahirapan. So, yun ang pagbabakuna po kasi sa COVID, hindi lang yung sarili natin yung napoproteksyonan natin. Napoproteksyonan natin pati yung mga kasama natin sa bahay, yung komunidad natin, at yung buong bansa at yung buong mundo. Kasi sa bakuna lang po, masosolve yung pandemic. So pag lahat bakunado, yung COVID, wala na siyang makakapitan, bababa na yung kaso, mawawala na yung SARS coronavirus at matatapos na yung pandemic. So lahat po ng hindi pa po na bakunahan, nabibigyan kahit isang dose ng COVID-19 vaccine. So ito po yung time na magpabakuna na kayo kasi marami tayong bakuna, hindi nyo kailangan na magpa-schedule pa. Pwede kayong mag-walk-in kahit saan na mall or sa mga lugar sa malapit sa inyo na para mabigyan kayo ng first and second doses. Yun naman pong nabigyan na ng first and second doses, so nakadalawang dose na po ng COVID-19 at 3 buwan na po yung nakaraan from the second dose, pwede na po kayo mabigyan ng booster. So ang booster po, napatunayan niya na nakakatulong para hindi tayo magkaroon ng malalang sakit at hindi tayo maospital at hindi tayo mamatay dahil sa COVID-19. Basta Bicolano, bakunado, protektado. Mari na magpabakuna na kitang gabos.
COVID ward kang Bicol Medical Center. Sa kadaklang ka mga pasyente nga ospital digdi sa Bicol Medical Center COVID ward kang kasagsagan kang COVID-19, nasa 90% ang deitabi bakunado. Dakulang bagay na kita matawan kang bakuna kang COVID-19. Alagad, sa pag-adal kang mga scientist, nahihiling na itong duwang bakunang tinao sa tuya na uubos ang sa iyang epekto. Kaya kita tinatawan kang mga booster doses. Dakulang bagay na kita mabakunahan, asin matawan ng booster, tanganing di ay nagiging malala ang sa tuyang sintomas kang COVID-19, asin maiwasan ang pagkakahospital. So sa Indugabus po, pigaalo ko kamong magpa-booster, tanganing madagdagan ang sa tuyang proteksyon laban digdi sa COVID-19. Salamat po. Garo po sa laman na pigtatawan tanang taning ang sa tuyang buhay na namiling gurang na kita, kumbaga ipasipara na lang ang sa tuyang buhay. Kung ini pong bakunang ini makakadagdag sa indong paglawig kang buhay dahil matatawang kitang proteksyon, tanganing di kita magkaigwang severe o critical na COVID, magpabakuna po kita. Dakulang bagay po ini, tanganing mas haloy pa po kita na mabuhay, asin makaibanan ang sa tuyang mga pamilya. Ako si Malu, nagtatrabaho sa City Health Office, 68 years old. Nagpa-booster ako para ma-protect ang sadiri ko, ang family ko, ang katrabaho ko, saka mga taong pwede kong makasalamuha. Okay lang, wala naman naramdaman. Dikit lang, so pig-injectionan, okay lang, pero nawara man sana. Ang message ko is magpabakuna ka mo kasi kaipuhan nindo yan para sa sadiri nindo, sa family nindo, saka sa mga taong pwede pang makahampag nindo. Protection man ang para sa indo. Marina, magpabakuna na. Toto Pito, 7 healthy habits na go na go. Get vaccinated. Noong 2017, isa sa bawat 5 batang Pilipino, edad 1 hanggang 2, ang di nabakunahan kontra tigdas at polio. Isa ito sa mga naging dahilan ng pagkalat ng tigdas at polio outbreak noong 2019. Kaya para sa kalusugan ng lahat, ugaliin nating magpabakuna. Protektahan natin ang mga bata at kabataan sa tulong ng pagbabakuna. Kayang-kayang iwasan ang mga sakit na nakamamatay o nagdudulot ng kapansanan. May bakuna rin ang mga nakatatanda. Kumonsulta sa inyong healthcare worker tungkol sa mga vaccines na nararapat para sa matatanda. Magpabakuna. Huwag matakot. Sa mahabang panahon, ang bakuna ay napatunayan ng ligtas at epektibo. Kaya let's get vaccinated for a healthy Pilipinas. Para malabanan ang COVID-19, ang kailangan natin ay tama at totoong impormasyon, hindi fake news. Huwag kaagad maniniwala sa nababasa at naririnig. Ang pagkalat ng mga maling paniniwala tungkol sa COVID-19 ay nagdudulot ng panik, takot at maling desisyon. Laging i-double check kung saan nanggaling ang nabasa o narinig. Maging mapanuri at i-share lamang ang tamang impormasyon. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Bayad po. Salamat po. Mama, bayad po. Naku, anak. Tabi mo na yan. Para masuklian ko ang mga sakripisyo niyo sa
naman akong naramdaman na epekto sa bakuna. Doon sa pangalawang bakuna ko, kinabukasan, nagkaroon ako ng konting lagnat lang. Pero yun naman ko kagad siya para sa tamo. Maya-maya lang nawala na siya. Eh, misis ko dapat kasi ano yun, ma-allergy yun dahil lahat ng nalsong gamot ma-allergy yun. Dahil meron siyang thyroid, meron siyang hika. Yun nga kasi iniisip ko nga na huwag kang magpano, baka tanong muna tayo sa doktor. Sabi naman ng doktor, okay lang yan, wala namang problema. Yun, nung matulog siya, wala naman, sabi ko, wala naman epekto sa kanya. Kasi hindi papapakuna dahil kami magumari ka. Tapos siya wala, lalo na mayroon siyang hika. Malaki na ngayon yung bago. Good morning, everyone. Welcome to today's press conference, April 1, 2022. So to give us an update on the COVID-19 vaccination status, we will be joined by Ms. Joanna Prianes of the Health Promotions and Communication Cluster. And afterwards, we will be joined by our Regional Director, Dr. Ernie Rivera. So if you have any questions regarding the discussions today, you may input them here in the chat box or in the comment section on our Facebook Live. So to begin, let us listen to the COVID-19 vaccination status. Ms. Joanna Prianes po. So we just have a short, good morning everyone. So we just have a short updates po sa ating vaccination sa Bicol Region. So this is from the National Vaccinations Operations Center as of March 31, 2022. So based po sa data na ito, our PSA population na estimate for Bicol Region is at 6,248,843. And ang ating target na mabakunahan ay nasa 5,040,943. For the number of individuals na naka-receive na po ng at least isang dose ng COVID-19 vaccination, nasa 3,601,722 na po. So this covers 71.45% ng ating target population for COVID-19 vaccination. For number of fully vaccinated individuals naman po, nasa 3,258,106 na po ang fully vaccinated sa ating rehiyon. Pero ito po ay 64.63% lamang po ng ating target population. And for the booster naman po, for Region 5, nasa 309,934 pa lang po ang naka-receive ng booster doses, which is at 6.15% pa lang po ng ating target na mabigyan ng booster shots. For the ranking naman po ng Bicol Region as of March 31, 2022, nakalagay po dito na tayo ay nasa 7. 7 po sa ranking in terms of the coverage ng COVID-19 vaccination. So yun lamang po ang maikling update natin on the numbers sa ating COVID-19 vaccination. Max.
Thank you, Joanna. So with the data presented, let us listen to the appeal of our Regional Director, Dr. Ernie V. Vera. RD po. Maray na alda po sa Gabos pong mga Bicolano. Greetings po sa agencies, LGUs, mga private partners na po, stakeholders, media. Nagpa-upload po kami kaning press conference. Base po naman sa samuyang nakukuang datos. Poor performer po ang Bicol sa pag-aabot pagbabakuna po. Maluyahon po, hababaon. Ang coverage po kan sa tuyang pagbabakuna. Ang hapot mingani po, napaano po ito? Dati baga po ang Bicol, pag-abot po ko yan sa mga vaccination campaigns. Permian po numero 1. Pag-vaccination campaign kaito sa measles, rubella, polio, perming numero 1 po ang Bicol. Nangunyan po, opera na lang kita. Subago pong datos na presensa mo kasubagong aga kang hali sa National Vaccination Operation Center. Ika-4 po kita sa pinakakapurit na rehiyon. Ang punto po digdi is paghababa po tabi ang satong nababakunahan, posibleng magkaigwa po kita kay SARS. So araw po ka nangyari kan mga nakakambulan. Mahalang po ang kaso na kani. Kung bako may bagong variant po lumuwas. At saka po ang sarong bagay din pong inihiling for the purpose of business. Dahil mapapababa ang alert level kan rehiyon. Sarap po kan mga requirements po dyan. Halang ka po ang coverage ng pagbabakuna. Ang mga bakunahan po na mga sa mga kababayan, pwedeng po yan na pagresultahan po kang pag-mutate ka mga virus. Ini pong iniingatan na oras po nag-mutate yan, ang sa tuya po mga bakuna, baka din na po yung kayahon na makapag-protector po sa tuya. Iningani po pinasabi mi ng mga din na bakunahan po. Tibaan po pwede maging source yan. Maging dahilan na po kung pag-mutate ng virus. As in po, magkaigo kita kay bagong variant. Ang bagong variant, kung igwaman, makaka-apekto ini sa tuya. Makulang sa dirita, kundi sa pamilya, kasi sa komunidad. Gusto ko lang pong tawag focus po kung saan ang hababaw ng situyang babakuna. Primero po naman sa mga senior citizen hababaw po ang coverage na dyan. As in duman po sa booster, so inibaga tabi so babakuna sa endo after we have taken the 2 doses. So may particular vaccine. Nagangalas po kami. Harabo magpabakuna ini mga senior na iniyo. Ang sabi po nila, magagada naman sa nadasinda. Sa kapwa senior po, base sa datos, ang pinakadakul na nagagadan sa COVID-19 ay mga senior citizens. Kaya nga po kami nangungulit, nagbabakunahan nini yung mga ini. Nahabo po nagagadan ang senior. Bako po rason porque senior ka, magagadan ka na lang. Ang bakuna po makakatabang ini sa pagprotektar sa malala na COVID. Anday ko lang po masabutan, ano ang rasong natataharabo pa sinda magpabakuna. Bako man, porque magagadan ka na, habo ka na magpabakuna. Nakulang problema po ini sa tuya, na sa tuya mga senior citizen po, habo mo pabakuna. Kaya nga po, gusto mong ipaaram na nakulang bagay po
porsyento kan sa tuyang di nababakunahan, puro senior. Yung paano tayan kung harap mo bakuna? Ako senior, dahil pa manggaro ko magagadan. Si Noemi, senior, sa Health Promotion Officer. Oh, natataka mo, harap mo magpabakuna. Aber daw, sa mga senior dyan. Siguro nasa sa isipin ng senior, sa mga nasa 90 anyos na. Mga super senior na yan. Kung itabi, kung araw po kita kani, we have to move forward po. Dapat talaga mabakunahan po kamo. Ang sabi nga ni Dapo, ang iba habang magpabakuna ta, dahil man na sinagluluwas, ang sinasa isla. Aram mo si COVID po, dahil mo pinipili lugar yan. Mas kasain ka po, kung mahawaan ka ni COVID, magkaka-COVID ka. So basically po, kapilosopuhan na lang niyo eh. Basta at the end of the day, habang magpabakuna. Mahirap man tabi ka mo mga senior, kung di ka mo po nahihirak sa sadiri nindo, mahirap man tabi ka mo, duman sa mga kairiba nindo sa araw. Kapag nasa ruang ka, dahil ka nabakunan, nagka-COVID ka, ubos ang kairiba mo sa araw, lalo ngunya na dahil pa kompleto ang booster. Sa ruang man na mabaom ang porsintuto dyan sa pag-booster na yan. Oh, sige daw, paano nakita ka sa Bicol? Tapos gusto ta maging maibaba sa level 1. Yung sa tuyang alert level. Para makabalik na po kita sa supposedly na po na normal. Igong probinsya na naibabalik na. Nakababa ng level ninda. Tahalang ko na magaruso kayan. Vaccination kan senior citizen ninda. So iba paano sa ibang probinsya? Siguro po hinahagad mi po ang tabang kan sa mga partner sa ibang ehensya po hindi bagan sa tuyang sa COVID. This is basically whole of nation approach, whole of region approach, whole of community approach. Bako lang po si DOH ang nagpapadalagan kan sa tuyang vaccination program. Kaya po hinahagad ko sa inyo tabang digdi. Sa seniors po, tadakol pang porsyento po ang hahabulon ta digdi. Hinahagad ko po ang tamang kang bawat ahensya. Lalo na po sa DLG, sa DSWD po, na supposedly we have to have a common effort na, ma-overcome tayo ng problema sa senior. Dumanda po baga sa mga sa harap mo magpa-booster shot, nata ang rason ninda. Sabi DEDA required. Base baga sa mga eksperto, nahiling na itong duwang bakuna, gusto enot na bakuna na tinaw sa tuya, nagluluya ang paghaloy na. Yung mga bagay ni Piggy buta sa mga aki. So nagpapa-MMR, binabakuna ang bakatang booster yan, taning kumusog ang sa iyang resistensya. Yung mga po sa COVID, nataharap na hindi magpabakuna dahil nabakunahan na kamong twice, habunan din yung booster. Yan. Kaya po na mapatas ulit ang proteksyon kang kang tawag, kang what they call this, kang immune system kang tawag. Dito na tabi paghalaton na maging requirement ini. Baka may inutang kita kang surge. Kasi hindi pwede magresulta sa pagbalikan lockdown. In short po, nagiging kampante na po kita na dahil ngayon nabakunahan na ako, okay na. Dahil ako mapabooster. Ano po kaya? Pag nag-open na kita, gusto na booster, suday na kaigo ng booster, kakadakol pa ka, biglang dumakol ang kaso ta, di magsasara na naman kita kani. Dakulan na po na apekto kang paglalakrown baga. Ano pa mga problema na nahihilingon niya, di sa tuya, ang fake news. Sa kamatubod, sa eksperto, sa sabi-sabi lang. Sa mga marites, sa mga maritso, sa mga marisol.
Ang kamilig din po sa DOH, do walang malaman sa mga rason kung gusto naming magpabakuna ka mga boss. Note, maprotektahan ka mo sa COVID-19. Ikadua, matapos na ang pandemya. Urawang nagbababa na po ang kaso ta. Iyan po dahil duman sa pagbabakuna. Paano kung magbitaw na kita ngunyan? Narabo na magpabarakuna. Anong mangyayari sa tulig sa Bicol? Gusto pa po nindo bumalik, kaya ito na pero kita naka-lockdown. Then nagluluwas ng harong. Karong, ang feeling po namin karong nagiging interesado sa tuloy mga kababayan ng pabakuna. Makamundo po yan eh. Makamundo po yan na sitwasyon. Makamundo po yan na revelasyon. Nagkaroon, ano man pa lang yan, bakuna lang eh. Total yan, bakunahan na kami. Dahil pa po tapos ang labang kay COVID. Temporary lang po yun si COVID na nagbaba. Ta medyo duminakons na bakunahan ta. Pero kung araw ka na naghahalo yung panahon, nag-aagi ang panahon ng bulan, nagbababa po ang epekto ng bakuna, lalo pag naika na booster. Paano po yan? Kung na kami nagpa-booster, magka-surge na naman kita, sa salaon nindo si DOH. Dahil ngayon nagpabakuna. Dahil ngayon nagdarang bakuna. Dahil po nindo araw, kadakol ng bakuna. Pero ang klase yan, anong nabakuna niya raon? Diyan naghahalat sa indo. Paano yan? Sige daw tabi, simbagano tabi ako mga kababayan kong Bicolano. Arog na lang kita kani. Magpara-asa-asa na lang kita. Ngayon ang tinatawag ang gobyerno, kompleto ka boss. Kamu na lang ang nagkukooperar na mabakuna ng senior mo na yung booster. Sige, kita pupuruton. Aram din ba katabi na sa ang mga bakuna na yan, taxes po tayo. Kwartang kang taong bayan, binakalayan para maprotektahan kita sa COVID. Pero kung araw kaya na dahil do piga tataon importansya yan, sali kang kwartang pigtatao, pigbabayad mo sa gobyerno, o kinukuha sa mo kang gobyerno as taxes. Siguro it's high time talaga tabi na seryoso tayo ng pagbabakuna. Dahil mangyayari sa Bicol po pag araw ginikan eh. Dawar ka matay, magbabaraso lang kita. Pag humalang ko ang kaso digdi, tadakol kita po dahil pagbakunado. Kulang sa bakuna. Ano nang yan yung COVID yan? Hindi nawawara. Pero hilingon nindo ha. The mere fact po na kita ang lowest sa 17 rehiyon. Pang-apat po kita sa pinakahababa. Nataas sa ibang region, nagpapabarakuna. Aber, ano makaibahan sa tuya din da? Sige daw. Kasi nagkulang po sa enda ang ahensya. Kasi nagkulang po sa enda ang mga ahensya ng gobyerno. Kasi nagkulang sa DOH. Kasi nagkulang ang LGU, ang lokal ang munisipyo. Kasi nagkulang ang probinsya. Siguro it's high time paghurup-hurupan tayo niyo. Ang pag-control po is basically ang pagpapa-implement kang vaccination program ta. Tarabangan po yun kang gabos na assets kang gobyerno mo na LGU. Dahil mangyayari po kung nasarong ahensya lang nagsasabi sa indo na nagkakamahog, nagkakamas-kamas para mabakunahan ka mo. Dahil mangyayari po kayan. Sayang kang panahon, sayang kang pagal, sayang kang enerhiya, sayang kang kwarta na ginagasto sa indo. Kung dahil man lang ka mapabarakuna. Kung ano-anong rason nindo. O, sige daw. Kaya nga po, gusto ko mga nag-upload kami ngunya, nakikimahirat po kami sa indo. Nasukakulangan tapo duman sa senior citizen mo na sa booster. Na duman po kita hababao nun. Hababao nun. Pwede tabi kita magtarabangan. Kabus na ahensya po kang gobyerno ni Dio sa Bicol. Kung naraw po kamo nagladarangog. Base po duman sa mandato nindo,
So role po nindo digdi sa vaccination program kan DOH. Vaccination program ng gobyerno palan, bako lang DOH. Haing kamo duman. Sen ako malaog duman sa proseso kapag babaksin. Siguro it's high time po na hiling-hilingon ta po. Balikan. Where do we stand in vaccination program from kang gobyerno ng Pilipinas po? Makamundo po yan. Makamundoon. We've got a lot of vaccines. Ang iba po nag-expire na. Tadayang babakunahan eh. Habo na po, ang feel ko lang po, garong habo na makipag-cooperar po kan mga sa tuyang kababayan digdi sa Bicol sa pagbabakuna. Kung habo, at least man lang kung di mag-cooperar, magpabakuna man lang kamungunyan po hanggang booster. Habo may po digdi sa Department of Health na nahihiling po, dako na nagagada na senior. Ang senior po, tandaan nindo iba na ang status sa tuyang at lahawak. Hindi na kudot ni COVID, usually nagagana ng senior. Gusto nyo mangyari yan, Sendo? Sige na, pag-isip-isipin na tabi din mga senior. Kaya nga po unya na inuulit ko po, yung mga satuyang partners sa ahensya di gobyerno po, nakikiulay po kami sa Endo na balikan po sa tong roles and responsibilities sa vaccination po. We cannot move forward po. Kung araw po ka ng sitwasyon digdiyo sa Bicol, malungsi ang kumbaga. Malungsiyon po ang vaccination program ta. Very disturbing na po yan. Piga-apod na po sa tuyang what we call this, ang sa tuyang atensyon ng mga tao po sa NVOC. Ano nangyang ginigimo dyan sa Bicol? Ilan po ang gusto mo ipaabot? Magtarabangan po kita. Urawan po nagagayon na sa tuyang ang epekto kang bakuna. Nagdiniit po ang kaso. Pero, the mere fact po na araw ka ng sitwasyon, nagkaroon na pong pagtaon ng importansya sa proteksyon kay COVID, aday na kita marasulan po kung si COVID bumalik. Yun lang po, ang Hagit Vicente. Marinalda po sa gabi. Thank you very much po, RD. So let's proceed po sa ating Q&A. So simulan po natin sa mga katanungan na we have collected earlier from our media partners. So for our first question po, RD, this is from Melvin Machado. Anong province ang may mababang turnout? So mga probinsya na poor performer po Sa Bicol po, we have 6 provinces Ang pinakamaluya po na performance is number 1 is what? Masbate po. Kababaon po yan. Sunod po is what? Albay. Then, Camarines Norte po. Kamsur and what do you call it? Sorso. Po, Ramos Masbate po, 51.7% lang po siya. Ang kanyang fully vaccinated. Si Albay, 52%. Si Cam Norte, 59.85%. Si Camarines Sur, 62%. Si Sorsogon, 64.99, 65 relatively. And si Catanduanes lang po ang puminasar at 78%. So basically po, ang passing grade is 70. You have to at least
reach 70% po kang vaccination ta. Hababa po, basically, ang Region 5. Okay? Nasimbag po sa hapot ni Mr. Novelo. Yes po, Doc. Thank you very much po. So let's proceed po sa ating next question. This is from Christopher Novelo po ulit. Pirang Bicolano na ang nakareceive ng booster shot? As of March 31, ano lang po kita, booster ha, 6.15 po of the target. 6% lang po, that is roughly 309 lang po yan. Kasi itong target. Sa baba po talaga. Dapat 70% po yan to 80%. Ini na po supig pa para rawit damit yung kasubago. Nahababa unon. Nasa tuyang what you call it, ini yung booster shot. Simbag na po ito si Mr. Robelo. Okay po, Doc. Thank you very much po. So for our next question din po from Norris Mingoy, ilan na rin ang nababakunahan sa pediatric population, Doc? Sa pediatric na po, so dumambaga sa 12 to 17, 82% na po of the target. Magayon sa performance na digdig. Pero po naman sa 5 to 11, 4% pa. Kaya lang lang nini, ongoing pa eh. Nag-arabot pa sa itong mga bakuna digdig. Okay, medyo hababa pa ini. Okay? Okay po, Doc. Thank you. So another question from Norris Mingoy. Ang adverse effect po kung ilan na ang naitala sa Bicol, anong province ang may pinakamaraming adverse effects? Ang ang sa tuyang total sa Bicol is roughly 2,416 adverse effects po, and ang minor po is 2,327. Ang serious po is 89. So if we go by province po, ang pinakadakol po na may adverse event is Kamsur po at sobra sa ribo po. Ang ni Kamsur 1,045, followed by Albay na kita po kipiray niyo 325. And of course ang pangatlo is Sorsogon at 515. Top 3 po siya na pinakadakol na AFI sa Bicol. All right. For our next question po, Doc, from Nesty Agnes Elia, bakit po nanatili na nasa alert level 2 ang Camarines Norte? Any suggestion na dapat gawin para maibaba na siya sa level 1 or 0? Ang sarap kung babantayan na po digdiis yung Dapat nga po yung coverage kan senior, kalangkaw yan. Mababaw po ba ang coverage sa Camarines Norte? And of course, yung hospital, yung hospital rate capacity, total bed utilization po dapat hababa po siya. And of course, nakaabot na po kita at least 70% po ang target population. And fully vaccinated and 80% ang senior na population po. Kung di ka po nakalaog sa criteria inyo, di ka po makakababa kan sa imong alert level. More efforts pa tabi sa gabus na probinsya kan Albay. Except for Catanduanes, more efforts pa rin po na maabot po ining alert level 1. Kung araw po kanyan sistema kan sa tuyang pagbabakuna, baka abuton po kitang siyam-siyam bago ibaba po ining alert level dito sa tuyang sa Bicol. Thank you. Thank you po, Doc. For our next question from Bel Donna, may posibilidad ba na magbago ang definition kan fully vaccinated? Tapig sasabi po na pigaadalan na ang pagbali sa booster shot sa requirement para maging fully vaccinated. Siguro halatod na lang po sa mga so mga pigibong pag-aadal po na advice kan mga eksperto. Ang booster nga nila ba ay para mapataas talaga yung proteksyon ng bakuna. Pero mas maray po na may nag-aradan na po piga-adalan na po kan Manila, kan sa tuyong mga sa central office. And of course, the experts po naka-eriba nila din. Halatod na lang po kung ano ang sa end decision po kanino. Yes. Thank you po, Doc. Okay, for our next question po, Doc. From Bel Donna, ano po ang update sa vaccine
para sa PIVIA vaccination ng kang mga 5 to 11 years old, may supply po ba kita, Doc? Kaya we have the supply. But hahanap po may so ano, we're still waiting for the more supplies po halin sa Manila. Dipisil na po magpadalag kang ano kang proseso kang pamabakuna kung kurulang ang supply ta baka mabitin po eh. Ano, Joanne? Okay po, Doc. So for our next question po, let's proceed. This is from Christopher Novella po ulit. Is ranked 7 among other regions a good number for the Bicol region? Very bad po yan. That is not a good number po yan. Mediocre. That reflects mediocrity po in performance. Mediocrity in performance po siya. Okay, Doc. For our next question, this is from Melvin Machado again. Ilang vaccines po ang madali na mag-expire? Ilan vaccines po ang madali na mag-expire? Yes, Doc. As of, I think, as of March 29, ano? Iguana po kita kay roughly mga 400,000 na mag-expire na vaccines. Roughly mga 480,000 po na bakuna. Ini pong 400,000 na niyo, i-multiply mo yan pa kung kurano yan, yan po ang tinataot ang taxes sa gobyernong pambayad kaya. Dahil na po kamo nanghihinayang kaya. Dakul na kwarta po mawawara sa to. Kung sige na sa na-expire kaya, ito na pigbabakunahan. Yan po mga hurup-hurup, pag-hurup-hurupan ta po yan. Sa mga maarabot na aldaw. Pag nagsipag-expire po siya, dahil makita magiging ibukan, harapon ni Dugong Barakuna. Nyarao na sa bakuna, tighalat ka mo kang bakuna. Kunya, harapon kang Barakuna. Oh. Isipon po nindo, so cost ka yan, iyan po so tinaon nindong taxes sa gobyerno. So tinaon mo, so tinao ko, so tinao mi, na tax sa gobyerno. Iyon. Okay? Thank you very much po, Doc. So those were the questions we have collected this morning for our press conference. If any questions have been unanswered, you may send them po sa amin sa ating group chat and we will address them during our regular Ulat sa COVID-19 Bicol every Monday 10:30 a.m. So at this point po, Doc, may we ask po for your take-home message na lang? Final message. Ano? Hinahagad ko po grare, makulito na po ako niyan. Dawa senior na ako kaya nagiging na siguro ako makulito ano. Hinahagad ko po ang tabang kansa tuyang mga inter-agencies na mga katabang sa Bicol Inter-Agency Task Force. So mga ahensya po dyan na mag-review po kita kansa itong mandato. Especially po sa pag-implement ng bakuna. Vaccination program po kan Pilipinas. Hinahagad mo yan po ang tabang kan DLG, especially po sila may connect dyan po sa probinsya asin sa munisipyo. Na-review din po kung paano kita ma-improve ang sa itong vaccination program po. Hinahagad mo po ang tabang kan bawat saro na Bicolano na seryoso po ini bakunang iniyo. Bako po ining karaw-karaw, ginastusan po ining gobyerno nindo. Gobyerno ta. Abo may pong maghalangkaw graray ang ano digdi sa Bicol. Magkaigo ki surge. Sa ibang nasyon po, nagbabasa po kamo kan dyaryo, naghihiling kamo TV ba kayo? Ano po ang nangyayari sa China, sa South Korea, sa Vietnam? Iyan po sa mga lalo ang Vietnam po in Korea. Iyan po sa mga sinasabi kay itong nakaaging taon, matibay ng ang vaccination program diyan. Matibay nga ang control kang COVID yan. Ilang ang nangyari ngunyan. Na paano? Sindabagan ngunyan po ang haralangkaw ng kaso. Gusto niyo mangyari po sa tuyan. Hindi sa Bicol. Ayan. Ang sahudyan ko pong sinasabi, magtarabangan po kita, hindi sa Bicol. Nakulang bagay po.
ang kooperasyon po kang kabus sa tao para makontrol ta po yun sa COVID as in through our vaccination program po. Nakikihuro po kami sa DOH. Abangan doon po kami. Dahil hindi kaya. Sa kabilang na DOH po, dahil hindi kaya. Inuulit ko po yan sa kabusta mga pag-iriba digdi sa rehiyon. Kabusta ahensya po di gobyerno. Local government units and munisipyo po. Magtarabangan po kita. Kung di kita magtarabangan po, hindi. Kung siya kita po puruton. Maraming salamat po sa kabos. Thank you very much po, Dr. Ernie Vivera, Regional Director of Department of Health Bicol Center for Health Development. Also, thank you to Ms. Joanna Prianas and to our media partners who joined us during our press conference, and of course, our viewers on Facebook Live. So that concludes our press conference for this morning. Good noon po, everyone. I am Christian Jor Amaranto. I am a nurse from the Department of Health, assigned at Legazpi City Health Office. Nagpa-booster ako para madagdagan yung unang dalawang protection ko na mas mapatagal pa, mapalakas at maboost pa ang aking resistensya laban sa COVID-19. Kung nung nagpa-booster ako is Pfizer, and yung experience ko is may pain ng konti nung nag-inject sa akin, syempre. Pero yung side effects naman niya is very minimal. Nagkaroon lang ng slight fever and medyo pananakit sa site po. For those na may pag-aalinlangan po sa pagkuha pa ng booster doses, magpabakuna na po kayo kasi wala pong masama na kunin natin ang booster doses natin. Kasi mas pinapalakas lang nito at pinapahaba yung protection natin laban sa COVID-19. Kasi kung meron tayong booster laban sa COVID-19, may iiwasan natin na magkaroon ng severe COVID-19 sa future. Marina, magpabakuna na.